Mga kabataang Pilipino, ngayon ko lang nang naranasan ang sakit na mas matindi pa kaysa sa latigo ng mga Kastila ang makita na ang bayang ipinaglaban namin ay ninanakawan, niloloko at inuuto ng sarili nitong mga anak. Nang isinulat ko noon na ang kabataan ang pag-asa ng bayan, ipinagkatiwala ko sa inyo ang kinabukasan ng Pilipinas. Ngunit paano magiging pag-asa kung kayo mismo ay nalulunod sa kultura ng paninira, inggit at pagkakanya-kanya? Bakit ninyo hinayaang maging laruan ang bayan sa kamay ng mga sakim? Sa panahon namin, tiniis namin ang pahirap ng mga Praile at Kastila. Pero ang masakit, kayo ngayon ay nagpapahirap sa kapwa ninyong Pilipino. Mas masahol pa kaysa sa mga Kastila ang ilan sa inyo. May mga traidor, mga mukhang Pilipino pero puso'y tiwali, mga taong ang tanging hangarin ay kapangyarihan at pera. Mga bulaang propeta na kunwari ay para sa bayan. Pero ang totoo, para sa sarili nilang bulsa. Hindi ko ginugol ang aking kabataan sa pag-aaral at pagsusulat para makita ang mga anak ng bayan na gumanap bilang bagong salot na mas malala pa sa dayuhan. Ang tunay na kaaway ngayon ay hindi na banyaga, kundi kapwa Pilipino na nilason ng kasakiman. Kaya kabataan, kayo ang natitirang pag-asa para tapusin ang siklong ito. Tumindig kayo ng may tapang, hindi tapang sa TikTok, hindi tapang sa komento, kundi tapang ng isip, tapang ng puso, tapang ng prinsipyo. Maging mapanuri, huwag magpaloko. Para kayong ginto, kaya huwag hayaan maging kalawang ang mga politikong mapanlinlang at mga lider na puro pangako pero walang puso. Kung merong panahon ng kadiliman ngayon sa bayan, kasalanan natin kung bakit tayo nananatili roon. Kung may masasamang ugali, baguhin. Kung may inggit, alisin. Kung may paninira, itigil. Kung may traidor sa paligid, huwag suportahan. Kung may sinungaling na politiko, huwag iidolo. Huwag ninyong gawing kasangkapan ang kalayaan upang sirain ang isa't isa. Ang tunay na lalaki at tunay na babae, hindi naninira, hindi nagnanakaw, hindi nagsisinungaling, at hindi nagpapagamit sa demonyong nasa anyo ng kapwa Pilipino. Kabataan, kayo ang huling tanglaw sa panahong ito ng kasinungalingan. Huwag magpadala sa kadiliman. Maging ilaw kahit mag-isa. Huwag ninyong hayaang ang pangalang Pilipino ay maging biro sa mundo. Patunayan ninyong kaya ninyong maging mas matalino, mas mabuti, at mas mapagmahal kaysa sa mga nagdaan na henerasyon na sinira ng kasakiman. Hindi ko hinihingi ang dugo ninyo tulad ng ibinigay namin noon. Ang hinihingi ko ay malinaw na pag-iisip, matatag na paninindigan at pusong para sa bayan, hindi para sa sarili. Kung may magbago sa bansang ito, magsisimula iyon sa inyo. Ito ang tunay na laban ng bagong henerasyon. At tandaan, walang dayuhang kayang durugin ang Pilipinas, kundi Pilipino ring walang malasakit sa kapwa Pilipino. Humayo kayong may dangal. Ituwid ang mali. Harapin ang kasamaanan ng walang takot. Magmahal sa bayan, hindi sa bulsa. Ako si Jose Rizal, at hindi pa tapos ang laban.